Uy, uy, banana. Nana. Oh, no. Diyan lang. Yung magkat-kat. Hey guys, so today we're heading to the palengke with Daddy. Bili lang kami ng fruit at Elma. May iwan siya kay Baby Saba. Shampoo. Face mask din mo, Dad. Namili kami ng mga para sa guest house sa office, and then namili na din kami para sa bahay. Tapos mamaya pagbalik, pupunta na kami ng office. So naka-e-bike kami ni Daddy. Nag-drive si Daddy. Dalawa lang kami sa sub kasi natulog. So, nandito na kami sa palengke ni Daddy. Tingnan natin kung makahanap tayo ng fruits. Kasi, kuwan pa lang ngayon, November 1. So, yung mga tao. Kasi usually yung naka-display ngayon, flower. Wala din i-post dahil lab. Wala i-post, no? Yun, ano yun? 500? Kahit isa dahil. Dito na, dito na. So, ang next destination namin, bibili kami ng bread. Pwede siya, November 5, ready nyo. Ha? May bulak yun. Oo, bulak kid kay baby. 1 plus. Ayan. Palmolive. Pero kani siya, fashion girl. Eh, ito na lang, oh. Pauwi na kami. Nabili na namin ang aming kailangan bilhin for today. Para sa office at shampoo at milk ni baby. So, dadiretso kami ni Daddy dadiretso tayo sa Agad para ihatid yung fruits and bread dun sa guest house. Nagkis kami ng traffic light kaya naka-stop kami dito. And diretso kami sa Adra bago uwi ng bahay. So, nandito na kami sa loob ng Adra. Ayan. Ang lamig talaga dito. Dahil kasi yung food. So, nandito na tayo sa guest house ng office. So, ito yung guest house ng office. So, ayun yun, nilagay namin ni Daddy, pero ang dumi pag to. Meron na kasi kami nilagay ni Ate Marian dito na ganito ba, oh. Dad, nani, tangan na namo. Pero murag amog man, so ba, basa. Uy, ang basa, day diri, oh, itong ulan. Tulo.
So, ayan na siya. Perfect! So, exit na kami dito. Tara, uwi. Baka nagising na yung ang aming palablab at wala kami doon. So, we just arrived home and our baby Sab is still sleeping. Tulog pa rin yung aming baby Sab. And it's already past 12 o'clock and kain tayo lunch. Ito pala yung gulay ni Dati. Luto niya kanina. Ang sarap na ito. Hindi lang namin nagawa ng video. Ayun. Ang sarap na ito. Inuuna na isda. Ano mo na sa Tagalog? Inuuna. Paksiyo na isda. Sarap. Medyo maanghang siya. Sarap. Nam. Let's eat. Let's have our lunch. Kain tayo, guys. Napapakain ako ng madaming rice kasi ang sarap nito sa rice. Ang sarap nito sa rice. Let's eat. Malalaman lang kung pilang ako followers sa Facebook. Nasa taas? Ito ko sa page. Yan ang page naman yun. Uy! Let's eat. Si Daddy, bala ka dyan. Dad. Kaya na tayo, Dad. Sarap. Sa problema ni mo, madam, why are you throwing your books? Yeah. Bakit tinatapon mo yan? Eh. Yummy. Muna dili. What's that? Moses, baby Moses. That's baby Moses. Baby Moses inside the basket. Baby Moses inside the basket. Yeah. What's that? Tuhan pa yun. Sama na. Naku. Saan niyo mo na pagkaon? Ano? Apil man imuhang mga lagos mong gikit-kit. Ipahingo na lagi ng mga sapaw-sapaw ng ngipon. Gani, imong daddy, sapaw-sapaw ang ngipon sa imong daddy. Oo, you see? Tanawa. Sige ka kuha niya hang luas. Up. So, we are preparing again. Kaya pupunta kami ng office para gawin nakapangbahay lang ako. Kasi hindi naman office time. Kasi kon ngayon November 1 ngayon. So, there's no need na mag-suot ng office attire ganun. So, pangbahay lang. Tingnan natin kung anong matatapos natin today para pangkon lang, para bawas backlog ng trabaho. Let's go! Ready na ang aming baby at gusto niya talagang mag-face mask. Gusto niya talagang mag-face mask, guys. Ayan. Gusto niya mag-face mask. Ayan. Suot ka talaga ng face mask, guys. Wow. Come na. Okay, come na. Okay, say bye-bye na to, Daddy. Bye-bye, Daddy. Day. Sabrina. Nagbaguod sa iyang makaon. Bye-bye na to, Daddy. Bye-bye, Daddy. Nag-prosper si Daddy. Si Daddy naman, pupunta naman siya ng kwan. Si Daddy, pupunta siya ng school. Kasi meron din siyang gagawin. Analysis daw. Ano ba yun? Magagawa siya ng grades din ng mga bata. Okay? Guys, bye-bye. Punta muna kami. Biyahe muna kami. Mag-drive muna ako. Bye, Dad.
Lapag, sige, gikarga na gina niya yung face mask. Kumusta na kayo dyan mga pasahero ko? Okay na? Okay. Okay, magdadrive muna ako guys. Bye-bye muna. See you later. Pag nasa office na kami. Sabi, face mask talaga. Bye-bye. Mainit na bye. So, hi guys. So, magkagod po tayo ng lubig. So, kasi gagawa tayo ng biko. So, ayan o. Tingnan nyo ako. Paano magkagod ng lubig? Kagod. Magkagod. Ano siya sa Tagalog? Ang Tagalog ng kagod. Maggadgad. Ha? Maggadgad o magkayod. Magkayod. Kayod ng hindi ba ito lubig? Buko. Niyog. Diba ang galing? Stay! Uy, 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 uy! Shh! Balik, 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 balik! Sabrina! Dito, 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 dito! Yeah! Chicken? What happened to your chicken? Did you check your chicken already? Yeah, chicken. Bumaba sila. Hello? Hi. Hi, chicken. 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 Hi. Chicken. Tara. Tara, tara. Tara, let's go na tayo na. Nandito ako ngayon sa kusina. Nandito ako ngayon sa office. Tingnan mo, nakapangbahay pa ako. Nagluto kami kanina ng corn guys na biko. Ang sarap. Sarap talaga ng biko. So, meron ako ginawa dito sa office. Ayan. Kakauwi na namin sa bahay. It's already 7 o'clock and si Sabrina ay nakatulog na siya. And sila daddy ay nanonood ng ano yan? Kwan daw, The Journey of Box 13 yan. Ano nyo yung pinanood? Yan o. Yan yung pinanood nila. Meron kaming bisita ngayon dito, si Mike. Ayan o, si Mike ko. Si Mike. No na. Yan. No. Siya makaalam. Si daddy naman na yan. Seryoso sa kanya pinapanood. Ang aming baby sab-sab ay tulog na siya. Pagod siya kakahintay sa akin. 7 o'clock na kami umuwi. Tulog na siya. And sige, meron ditong wow, meron pinya at merong papaya. Ang laki ng papaya, guys. Nakuha namin sa office. Wala na tayo. So, guys, ang tingnan yung mukha ng aming baby. Ayaw pa muna matulog. 8 na kasi siya nagising.
Kaya, ialiwin muna namin to. Walking through the zoo and looking for more animals. Get your binoculars see you in our next and vlog, look for guys. animals. See you in the next vlog. Bye-bye na, Looking. guys. Bye-bye to the guys, Nabi. Bye-bye, guys. Do you see any? You see